Magandang umaga mga kaibigan. Ngayong araw magpupunla ako ng ampalaya. So yung mga gagamitin kong materials ay vermicast. So gumagamit kami ng Wonderworm. So ito yung brand. Next is yung sa compost. Ito yung sa green earth. Meron sa likod yung mga directions para kung paano gamitin yung compost na to. And lastly is cockpit. Next one is yung buto. Ito is yung brand niya is East West Seed. So hybrid po siya. Meron din pong mga labels or yung mga steps kung paano siya itanim. Tapos andito rin po yung mga steps kung paano siya alagaan. Yung sa paglalagay ng mga fertilizer, ganon. So sabi dito around 35 days is pwede ka nang mag-harvest. So bilangin natin yung buto na kasama ayan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 na buto yung andun sa plastic. Ayan, simulan na natin magtanim ng ampalaya. Ngayon, simulan na natin yung paggawa ng potting media. So ito yung vermicast, so isang takal. Tapos isang takal din ng compost. Tapos kalahati ng coco peat. Gawin ko na pa lang siyang isang takal din. So, one third. So, katapos haluin lang ng mabuti yung pagtatamnan na lupa. Nahalo ka na ng mabuti yung pagtatamnan natin. So, yung gagawin na natin next is ilagay ito sa ating seedling tray. So, mas malaki po yung seedling tray na gagamitin ko. Kasi ito yung akma dun sa size nung buto. Ito yung mga buto nung hybrid na ampalaya na nabili natin sa East West. Ngayon, lagay lang natin siya dun sa may seedling. Good day everyone! So ngayon is malaki na yung tanim nating ampalaya. So 19 days siya.
from nung pinunla ko yung seeds. So, eto na yung ampalaya natin. So, kailangan ko na siyang i-transfer sa mas malaking container or sa direkta sa lupa. Pero bago ko gawin yon, lalagyan ko muna yung mga container ko ng mga fertilizer, carabao manure, tapos dun sa direkta sa lupa. Ayan, kailangan ko nang i-transplant yung ampalaya natin kasi lumabas na yung talbos-talbos niya. So pag hindi ko siya transplant sa direkta sa lupa or dun sa mas malaking container, tapos hindi natin siya ginawan ng gapangan, yung ampalaya natin mamamaluktot sa sarili nila. So magkakaroon siya ng hindi maganda yung pagtubo na nila. So parang reject na yun sa atin. Ayan, simulan na natin yung pag-transplant ng ampalaya. So dito ko lang siya sa likod ilalagay. Dito sa may part na to. So yung una step is kunin mo yung sa seedling tray, tapos push mo yung sa seedling, tapos bunutin mo yung punla. Ito na yung punla nating ampalaya, tapos lipat lang natin ito. Lahat naman nung pinunla nating buto nung hybrid na ampalaya is nag-germinate. So 100% yung nagawa natin dun sa germination ng buto. So ayan, na-transplant ko na dito yung ampalaya. Mamaya is gagawa ako nung gapangan nila. Good morning everyone. Good day everyone. So after 7 days natin transplant yung tanim nating ampalaya, kailangan na nating maglagay ng fertilizer. So yung nakasaad dun sa brochure na i-apply natin na fertilizer is urea at 1414. So yung urea is yung composition nun is 46% na nitrogen, 0% phosphorus, 0% potassium. Ano yung ginagawa ng nitrogen sa ating mga halaman? So yung nitrogen, siya yung nagpapaberde ng dahon ng ating mga halaman. So pag nagiging berde yung ating mga dahon, mas napapabilis yung pagproseso ng mga nutrients para sa pangangailangan ng ating halaman. So yung nitrogen na yun is nakapagpapabilis ng paglaki ng ating halaman. So yun, so kailangan natin siyang lagyan ng fertilizer na urea. Ano naman yung sa phosphorus? Yung phosphorus naman is siya yung nagpapaugat sa ating mga halaman. So yun is mabisa yun sa mga halaman na yung bunga is nasa ugat. Tulad ng patatas, luya. Tapos yung potassium naman is siya yung ginagamit natin pampakapit ng ating bunga or yung mga bulaklak. So yung nitrogen is kailangan po natin yon sa life cycle ng isang halaman, since siya yung nagbibigay or gumagawa ng nutrients para sa ating halaman. So gagamit ako ng urea, tapos isang yung lata ng sardinas or something. So yung ratio nito is isang lata ng sardinas, tapos sa 16 liters na tubig. So since yung balde ko is hindi siya aabot ng 16 liters, so yung gagawin ko is hindi ko masyadong pupunin yung lato ng sardinas. So kadalasan yung kulay ng urea is puti. Ito yung urea natin.
So, tunawin lang natin siya sa tubig, tapos idilig natin. Next naman is kailangan daw natin mag-apply nung triple 14 or yung complete na tinatawag. So yung composition nito is 14% nitrogen, 14% phosphorus, and 14% potassium. So kailangan natin siyang applyan ng 10 grams according dun sa brochure. Good day guys. So ngayon is malaki na yung ating tanim na ampalaya. So nag-start na silang mamunga. So meron tayong rule na ginagawa na pag yung unang bunga is inaalis natin dun sa ampalaya. Ano yung bakit natin tinatanggal yung unang bunga? Is para gawin pa nating mas malago yung mga sanga-sanga ng ating ampalaya. Para yung nutrients is hindi mapunta agad dun sa bunga. So, yung primary na ginagawa nun is magpapasanga muna tayo ng ating ampalaya. So, tinatanggal natin yung unang bunga ng ampalaya. Ito na yung isang bunga. So, tandaan lang po natin yung tinatanggalan natin ng mga bunga. Para hindi po maulit-ulit. Good day guys! So ngayon is meron ng bunga yung mga tanim nating ampalaya. So ang gagawin natin is babalutin natin siya ng babalutin natin yung mga bunga. So currently kasi is hindi kami gumagamit ng mga pesticides dun sa mga tanim namin dito sa bakuran. So yung isang way para na maprotektahan namin yung mga bunga ng aming mga halaman sa mga fruit fly is binabalot namin siya ng mga plastic, net, or paper. So yung gagawin natin ngayon is yung sa pagbabalot ng plastic. So ang kailangan lang natin is yung plastic, then gagamit ako ng foam. Ito is styrofoam ng mga prutas. Then gunting. So, unang gagawin lang natin is ikakat lang natin yung plastic kung saan natin ipapasok yung maliit pa lang na bunga. So, half lang natin, then cut mo lang doon. The next one is yung sa foam is, ito lang is hahawak doon sa bunga para yung plastic is hindi mahulog. Ito na yung bunga natin, ampalaya natin. So, ito yung babalutin natin ng plastic cover na to. Yung gagawin lang natin is yung butas na pinutas natin dun sa plastic. Papasok lang natin yung bunga. Then ilalagay ko yung styrofoam dun sa loob. Nakaipit sa bunga. And, ayan, tapos na yung pagbabalot ng bunga ng ampalaya. Good morning guys! So, andito ako ngayon sa tanim naming ampalaya. So, after 35 days or after 35 days magka-harvest na ako ng ampalaya. Ito na siya. Ayan. So, ito yung ulam namin ngayong umaga. Mga nasa half kilo din. Half kilo or 1/4 kilo po. Thank you guys for watching again my video until the end. Ganun lang po yung process ng pag-aalaga ng ampalaya.
So, kung kailangan nyo po ng mga garden supplies, seeds, garden soils, garden essentials, you can visit us on our Facebook page, Jabez Chronicles. Thank you guys for watching again. And don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you guys!